Kayno, sino po siya ba? Asama call to siya. Pahirap diba? Kaya ba siya? Amo ka taro ganyan ka. Hello? Abe, kayno. Masyali kayo ng phone do. Ang tawo do. Pahirap siya do kayo gino. Kay lirage, phone tawraglisa. Kayno. Kayno be. Ang haydo ba? Ngarang nga hana, tumina kariso hairagdraga, ngasina aibu mo kay haubiriba. Abe. Kaurakano taningde, nang na inong sirisa. Karamba maungdano, nang na iloy narisa, karamba maungdano. Abe. Kayno nang hari mayam do ba? Aigi apamba, aigi aningba, nang na kambidi. Maduro, nang na inong siyaisa. Ha? Maduro, ainadi nangi miling amada. Nangi apamba kuding hanglaga. Nangna di aigi apamba kaigi kambidabado. Abe. Ay yadabagi tawo niya ba? Nang siya ko na siya. Taningdi, ay nangi oidaba wahaydo. Ay taningdi, nang na inusibasa masiro hayo. Masiro, nongbatasu, abe nang kari pamge. Kari tauri hai na hangpinakribro. Ay nang buyam warawi. Ay lale ba? Ay matung na amon to jaroy ba? Nang siya na ba be? Lali sui kaya hairaga, hekte yabro. Nusibasibu pagi roha. Nusibasibu pagi. Tauba yabro. Ay nang na haiba wata hindi. Hairagano. Matungay mo dahil kano. Ay tam lagi phone.